So, what's up mga ka-bro, no? So, good morning sa ating lahat. Yun nga, kakagising ko lang po. So, may gusto po akong i-share sa inyong lahat. At sana magustuhan nyo pong video ito. So, keep on watching. Punta na po tayo sa ating sasakyan. So, medyo malayo po dito sa amin ng Garsada. So, andito na nga po tayo guys, no? Siyempre, lagi tayong maghanda ng ating bota at kapote. So, nakaready na nga po lahat. So, ayos na po tayo. Tara! Dito na po tayo sa Dagupan guys. So, gagawin na natin ay bibili na po tayo ng isda. Ngayon, tapos na po tayo bumili ng ating itindang isda. So, yan po. So, yan po yung mga nabibili. So, konti lang po yung nakuha natin guys. Kasi, nga guys, konti yung mga isda. So, guys, ibagot na lang po. I wonder how, I wonder why
me about the blue, blue sky. Dito na po ako sa Maldan. So, kailangan din natin bumili ng ice para sa ating isda. So, tara, bilhin muna tayo guys. Dito na tayo guys. Ihanda ko lang po yung mga gagamitin natin pang linis. So yun guys, tapos na natin siyang nalinisan ng ating titindang isda. So tara guys. Tinda na po tayo. Tara, samahan nyo ko guys. Ayan. Oops. Kalimutan natin. Sigara namin ay. 110 plus 75. 85. Kalan pero dito kasi kayo nabaw dito rice. Tamban. Tamban. Rice uta marat talaga. Tamban ano nang kalis. Kaparat wala sa tamban. Atanay, sutamban, nakaliskate. Ito namilis ko ng kulang iyo. Napigay ta sa tatay. Ito na itong ngaran, Leonardo DiCaprio. Ano po sira mata? Nag-isip sa sira. Pati tilapia ang gabi. Wala natin kasi katikang parang lang. Ito nababarang ng gabi. Salmon, tahong, pusit, tamban, galonggong, bangos. Oh, malaki na yun. Mapangkal. Tahong. Favorite. Ha? Kalate. Malagante. So yun guys, di po siya bumili. Nakakasad. Marami pa daw silang isda. So, going na tayo sa Gigilon.
guys, going na tayo sa Malabago, mga dan. Tara, yore. So, andito na po tayo sa Malabago. Ilang kilo, madam? Tignan natin. Ayan na. Sarap to, madam. So, yan na, madam. 2 kilo na yun. May gitna. Ha? Kulang, madam. Madam, wala akong kutsilyo. So, yun guys. Nagustuhan ni madam nga ito. Isang, kasi sobra namang sarap. Sobra namang sarap to. Sigang. Going na tayo sa Banawan. Galunggong. Sabi niya sa akin. 160 sa kilo. Ayan lang. So, dito na po tayo sa isang sutiko guys. Tawagin ko sila kung bibili sila ng isda. Sayang guys, nakabili na daw sila ng 5 kilong bangus. Atrasado daw tayo. So, punta tayo sa kabilang sutiko. So ayun guys, so dito na nga tayo sa kabilang sutiko. Sana Opo, tol. Atong tao dito sa kanila. So, dapo na tayo sa isang suki natin sa kabilang bahay. Dapo tayo sa kabilang. So, guys, tama. So, parang walang tao din dito sa kanila. So, guys, punta tayo sa kabilang suki ko kasi wala nga tao dito sa kanila. Ayun. Ayun sila guys. Ayun. Bumili sila ng 300. Thank you. Going na tayo sa Barangay Oshem kasi tapos na tayo dito sa Banawan. So tara. Dito na tayo sa bahay ng gusto. Yun guys, nga sila bumili kasi nakabili nga daw sila kahapon. So guys, going na tayo sa barangay na bayan. So, dito na nga tayo guys sa isang suki natin. So, tatawagin ko sila kung bibili sila ng isda. So, wala daw sila. Umalis daw sila. So, okay na to. Uwi na po ako sa bahay namin. So, kita-kits na ako sa bahay. So yun mga ka-brown, no? Dito na tayo sa bahay namin. Yan, dito na po ako sa bahay namin. So tapos na tayo magtinda ng isda. May konting tira pa. So 1 kilong pusit, tapos 2 kilong takurit, tapos 1 kilong galunggong, tapos 4 na pirasong bangus. So yun.
mamaya na lang po natin yan ititinda. Kasi pagod na po ako. Bye! What's up mga bro? So, yun, kakatapos lang natin ng tinda ng isda. So, nakita nyo naman, may mga tira pa tayo sa isda. Yun nga, maulan pa. So, okay naman yung tinda natin. Okay naman yung pagtinda natin. Kaso nga lang, maraming hindi bumili. So, yun, maraming salamat guys. Sana nagustuhan nyo itong video ito.